is up guys? Nandito na naman po ako para galayin ang buhay niya. So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano kayo mag-uumpisa ng YouTube channel nyo. As highly requested, maraming tatanong sa akin kung paano nga ba umpisahan yung YouTube channel, kung paano gumawa ng channel, kung paano maglagay ng YouTube icon, kung paano maglagay ng channel art, and many more. So maraming steps kung paano mo yung gagawin. And yun talaga yung mga YouTube essentials na dapat meron sa YouTube channel mo para dumami yung subscribers mo and maraming manood sa mga videos mo. So without further ado, let's start. So first of all, pala gagawa ako ng mga part ng YouTube essentials na tutorial na to para magkaroon man lang kayo ng idea and knowledge kung paano nyo aayusin or i-organize yung YouTube channel nyo. So umpisahan na natin. Maikli lang naman to kaya makinig na kayo. So umpisahan natin sa Gmail account, yung Google Mail account. Yan. Siyempre, alam na naman natin kung paano yung gawin and hindi na ako maglalagay dito kung paano kayo makakagawa ng Google account. Sasabihin ko lang, sa Gmail natin, mas maganda kung magkaiba yung Google account natin sa YouTube channel and Google account natin na iko-contact nila. Sponsorships, collaborations, and all. So, ibig sabihin, dalawang Gmail yung gagamitin natin. Yun, kasi mas maganda magkaiba yun kasi minsan natatabunan yung mga emails, hindi mo mababasa kasi yung mga magna-notify sa'yo na she subscribe to your channel, he subscribe to your channel. So, matatabunan yun. Kaya mas recommended na magkaiba yung Gmail account mo sa YouTube channel and Gmail account mo na personal. Tuturuan ko muna kayo kung paano kayo gagawa ng YouTube channel nyo. So, syempre, pag may Gmail ka na, hindi naman yun agad-agad magkakaroon ng YouTube channel. So, kailangan mo pa rin mag-create. Kaya, panoorin nyo to. So yan, nakagawa na nga kayo ng YouTube channel. And syempre, pwede ka naman maglagay ng temporary na name sa YouTube channel mo kung wala ka pa talagang naiisip. Yun yung next step natin. So, mag-iisip ka syempre kung ano yung channel name mo. Mas maganda is connected siya kung ano yung magiging content. Pwedeng name mo lang, pwedeng lagyan mo ng, kung games yung gagawin mo, pwede mo siyang lagyan ng Lewix games, gano'n. Medyo dapat connected siya sa mga content mo. And kung gusto mo nang maging influencer lang, pwede namang gamitin mo lang yung name mo. Pwede mo siyang baguhin is sa mismong Google account mo, dito mo siya makikita. So yan, next naman natin is yung channel icon mo. Yun yung profile picture mo, yun yung magiging mukha mo dun sa channel mo. So ibig sabihin, pag wala ka nung picture na yun, parang ang pangit tingnan kasi, di ba, ang nakadalasan nakalagay is yung kung ano lang yung unang letter ng name natin, kunwari A, B, C, ganyan. So, mas maganda is gumawa na rin tayo ng picture natin or profile picture natin or YouTube icon natin para mas maging kaaya-aya yung YouTube channel natin. Kayo nang bahala kung ano yung profile picture na ilalagay nyo and kayo nang bahala mag-edit. And may recommended apps naman ako na pwede nyo pag-edit. Like PixArt, Lightroom, yan. Ganyan yung mga ginagamit ko sa mga profile pictures ko.
So yun, next na natin is yung YouTube channel art. Yun yung YouTube cover natin, cover photo or header or yung talagang tinatawag na YouTube channel art. So doon, meron tayong standard size na gagamitin, which is yung 2560 by 1440. So kailangan sakto doon yung gagamitin mo na channel art kasi hindi siya tatanggapin ni YouTube pag hindi siya ganun kalaki. So, pag gagawa ka nun, meron tayong guide, syempre dapat, kasi iba-ibang size ng laptops, ng phone, and ng tablet. So, sinasakto ko lang yung YouTube channel art ko sa size ng phone, kasi mas madalas tayong nanonood sa phone. Aminin. So, yun yung ginamit ko. And tuturuan ko na lang kayo kung paano kayo mag-aayos ng YouTube channel art. So, yung mga recommended ko na application is yung Fonto, yung PixArt, and always naman yung Adobe Lightroom. And yan yung mga application na ginagamit ko para mas mapaganda yung YouTube header ko. So yun, last but not the least, is gagawa na tayo ng YouTube watermark. So yung YouTube watermark is nakikita siya pag nila-landscape na natin yung video natin sa YouTube. Makikita yung pag nakaganito. Pag nakaganito, hindi mo siya makikita. And dapat ang size lang niya is square. And yung photo type niya is PNG or GIF. So yung PNG is the transparent na picture. Then yung GIF is yung gumagalaw na picture. Pwede yun. Basta square lang yung gagamitin nyo. Yun, kayo nang bahala kung gusto nyong lagyan. Mas maganda rin na lagyan nyo na para mas parang tatatak sa isip nila yung watermark mo na yon, and nakakaganda rin naman siya tuwing nanonood.
yun lang muna, 5 essential YouTube channel parts lang muna yung tinapik natin ngayon kasi para hindi masyadong mahaba tong video na to. And kailangan yung gawin talaga yun para mas maganda na yung YouTube channel nyo and mas maraming mag-subscribe. And I hope na nakatulong ako sa inyo and pinakakailangan talaga yung mga sinabi ko sa inyo yan. And yung mga kasunod is sa next part na lang ng tutorial ko na to. And kung may tanong kayo, i-comment nyo lang sa baba. And don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para maging updated kayo sa mga next kong videos. Sorry kasi ngayon lang ako nakapag-film ulit kasi sumasali ako sa mga pag-giveaways Instagram yan. Syempre, laganap na yung mga pag-giveaways sa Instagram ng mga iPhone 11 Pro Max and mga cash prize yan. Sumasali talaga ako sa mga ganun. Kasi alam niyo naman, hindi naman tayo yamanin. Don't forget to follow my social media accounts. Dito lang sila, I immediately follow back naman. Kung may tanong pa kayo or requested na videos, pwede kayo mag-comment and mag-DM sa akin. So yan, magsha-shoutout na muna ako sa ating shoutout wall. So shoutout sa'yo, Jomar, Prince, Xiao XVI, Samantha Toliao, Strawberry Althea, Linyaga 05, Narana Musa 6, Aljan De La Dia, Sefi, Dorotea Maluboko, and channel ni Miss Faith Avedan. So, kung gusto niya i-subscribe siya, subscribe niya na rin. Faith Avedan po. So, yun lang muna guys. Kung gusto niya rin po magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba or DM me na lang po. Thank you for watching and sana may natutunan kayo sa mga YouTube essentials natin ngayon. Yun lang guys.